Magsatyo-satyo tayo sa CCTV. Shucks! Itong aming pinto. Tumutok siguro. Siguro hindi ko pumasok kasi di na bubuksan ko. Mukha naman ako, ano dito, alien. Bakit nagising ako? Hi, good morning po. This is the... Wow. Mas malala na ngayon ah. Ba't hindi yung kinuha yung ano nyo? GoPro nyo? Ha? Anong pang suporta? Ah. Wala naman tayong makikita eh. Di uso niya lahat. Pupuray ka tanga. Pipiliin po namin. Wow. May isang pala dyan, di ba? May isang pala dyan, di ba? Hindi ko na kailangan yung isang pala. Hindi sa kabila eh. Ang hirap buksan. Ang hirap buksan. Saan yung phone mo? Saan? Saan ay? Ano dyan? Nakaset up yung phone ko. Naka-set up. Wow. Okay, let's do this. Saan din natin ilalagay ay? Tama. Dito nyo. Hindi. Sabi mo, pasok pa natin yun. Kunin mo. Ay, ito. Naka-live ako. Kunin mo yung phone. Saan natin tayo ay? Grabe naman itong gagawin natin. Hirap. Ang tagal kasi nga ano ni Kuberta ako maano, pag-arkilan ko. Oh, pagigilid. Ito? Kaya kaya? Yung pa ibabawan ko lang sa kata. Mag-hi kayo sa like para nakikita yung highlight. Highlight. Napabasa ko sa punto. Wala na, nag-uuso pa lang doon. Wala ano ba yung isa? Sabi yun. Ito dapat. Iliran mo na ni Kuber. Kukayin mo na natin kaya yung sa katik. Bakit ka? Hindi yung pag ano no? Yung kapituan. Hindi ba yun? Wala di ba? Iba na kasi.
Aling yung iyo.